Bisan usahay, maglisod na sa kita na to sitwasyon ba? Maglisod na sa glaka usahay, no? Burat, salamat pa sa Ginoo. Matulog ang grabe kong tuhod. Tumulad ka, di ka nila, lisod na tulong, di ba? No? Lisod na yun. Pero, ang iyang kasing-kasing, tulungin mo rin mga sa Ginoo. Well, hindi na, buwan higod. Oh, kasi sa kapalaminan, hindi ko. Ako, kapanamin, di ba rin siya? Kung ako tapalawin, nana, ang sitwasyon ko, cinta kaya pasok, cintay. Please, hindi mo na alam, baka ang ating nilaktan sa Ginoo. Buwan niya baka ka, anong pag, bukadayon baka, ang kinuha ba? Walang yun siya rin David. Delight thyself also in the Lord, and He will give thee the desires of thy heart. Kung saan magitana, lahat ang mapahimutan ng Diyos. Amen? Hallelujah. Kung tanaw na ito ang kinabuhin na ating di tala akong Jesus ang kinabuhin niya rin David. Di ka sa ingon nga, taas bitaw. Ano bitang bitawag ko? Dakong quality ba? Sa pagkatao. Huwag itong pag-taraw ng Biblia, di susitaran ng mga yamay soon. Di sa itong angayan mahimong sigano, di ba di ba kasi? Ang tuloy niya sa soon si Abinadab, sa patong duha, imot ko sa ngalan anak. Wala yung Pilias na din, katulong-tulungan. Matapang Biblia, tingsun, tag-as, sakto o piling panglawas. Sila ba kinalibaran? Diba? May gamay, yung na Biblia, gamay siya. Pero kung panahon mo sa itura, maayon sila din. Pero kung imong sutihon, sa gatungan ko sa unahan, wala sila din sa iyang pagkatao, pero siya'y nahimong hari sa Israel. Amen? Diyon sa maniya pag kaya dito ako pagkuha ang kaungkot sa Ginoo. Muna nyo siya kahimok ilang ang Diyos sa mong sinabuhi. Diba? God, salamat ko sa Ginoo, yung people to dasig, diba? Ito, sabi ko dasig, no? Hindi mo sa gisgot kasi fasting. Nag-gisgot pa siya overnight. Pamuntaan ako na sa gatos ka mga young people. Gayong kasugatan, makahito pa niya na. Sa una kayo. No? Kaya mo hindi ka overnight, hindi ka fasting. Usay na ka makabutang, sakritis nyo na. Hindi na basta-basta. Fasting dari kong buha ka katanan nga pagkain katulog katanan nito, kagiro. Yun na, ako hindi ko mo. Kasi kato si Pastor Pato Simon, matay mo di ko sa Ginoo. Makailan mo ito. Hindi ka ito fasting. Kanang itong nasa disikaan. Fastingan pag hindi pinakasay. Walang inikabto niya, bisag ang istorya na gamay na tayo matandog. Kami sa una, maglusot niya sa kitana. Okay, maglusot niya sa hindi pa minaw. Magpastingan, di kami sa simana. Kasi hindi tabo, ang nato ako magulang, nag-iisi ang tingin. Sama, nakuha sa mag, sa tagalawang kapit. Hindi mo ka nakaw. Pag-ato niya, hindi niya si Bat, hindi mo ganito. Iniksulti niya, bubo at istorya, hindi ba hindi? Ito din nagsugod sa kami pagpangalaga sa Diyos. Epektibo ang basting sa tsura. Epektibo. Ang overnight, epektibo yapon. Nakarag sa nagana. Muna yung siya rin sa tsura. Delight thyself also in the Lord. Kung sa kang mga butana, nadiin, matapahimuot sa Diyos ka ng kultuha. Ba? Kung sa mga butana. Una iso, number 1, you will make a covenant with God. Nagait pakiksaan ka rin. Sabi kung siya yung sulti sa Salmo 121, I will lift up mine eyes unto the hill from its cometh my help. My help comes from the Lord, who maketh the heaven and the earth. Maya pakiksaan sa Ginoo. Naginoon, utawag yung ko ninyo sa panahon na ito. Panahon na doon ako'y mga problema sa pinatuloy. Ako kung nakalimot ka sa versikulo na ingon ito na even my father and my mother forsake me, but the Lord will lift me up. Sila hindi ay salit mo siya magdikanan. Nakalimot ka sa versikulo na ito. Pagkabasa ko na. Sila hindi salit mo siya iyang mahal, ginahal. Pero ang Diyos nagapataas niya. Di ako na. Sinalit mo siya David. Bisan pa niya nagkawag yung
ilahin niya. Pero ang nakanindot ay isog, nagginahan siya ang Diyos ni David. Amen. Ano man, nasa pagsasaad sa Ginoo, alagahon ka na ako Ginoo. Ibasa akong 1 Kings, 2 Kings, 1 Samuel, 2 Samuel. Sa panahon day si David, buhatati siya mga kaaway, mananghit ka sa Ginoo. Iyang bakulo niya kung bilang ka. Ginoo, ano mo saad na ako, naputusulan ko Ginoo. Ano siya? Simple na si David manalaga sa Ginoo. Ginoo, from nothing to everything. Muna ang biruan ka. Walang-wala siya, pero kitagaan siya kung sa pangalan ng kapitan ng Ginoo. Doon na siya'y pakisaad sa Ginoo. Amen? Doon na kayo pagkano sa kaputangan ng Ginoo, doon na kayo pakisaad sa Ginoo ba? Doon na ni pastor nga, kita pagkuha o tulo, padayon ka ganoon, doon na kayo pakisaad sa Ginoo. Na magtipog kita mga angkos Ginoo. Nalipan ito, ano po, babalik ang atong ba? Atong bigmas Ginoo ba? Ito yung bugmas Ginoo, bahalag, ano mo kinabuhi, magka-ampos na, ang bugmas Ginoo, hindi na sa maupos. Hindi na makulangan ba? Di ka na ito pagkabatanon, hanggang na tigulan ka, ano pa na, parahitag ka sinaka, magkakilig na lang mula ka, di ka, di na ito bragi ka siguro ba? Bagyo kayo ganun, tira magkaisunan itong mayong lakaw, naabang ka, ito lakaw, lumod lakaw, kaya na ito ganun, yun na siya. Amo sa pasal, isabi mo siya pasal? Isabi mo. Kung sa lutan, mapalanginan ba? Kung makapanangin di ba ng karon? Amo kung kung ibara, maparingan magyapon ka, ako palantay pasurasan mo ana magyapon. Ano gusto ba? Simple na siya, pero amo sa panahon nagaan at pagkalad diha sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Make a covenant with God. Ang una na pinsaad at hindi mo kita. Banday mo? Ang Diyos na una pinsaad. Isa gisaad niya si Abraham. Abraham, kung mangalagad na ka nato sa una pinsaad, I will make umuon na ako ang kaliwatan sama sa balat sa bandan mo. Yan ang pinsaad. Kaya, I will bless those who bless you. I will bless those who bless you. Hindi, hindi ang katulog. Bisan asa ka maglakaw, ako magkauban sa kanila. Wato di pagkasaan sa Dr. Abraham. Unang pag-ingon sa Ginoo Abraham. Sama niya at susulatan ng mga gayo. Ito si Abraham. Si Abraham isun dato kay Dan. Kanaan yung Biblia. Ang iyang kaliwat, ang iyang karakter Jacob. Si Quinta pamilya. Daghan di sa Jacob. Daghan, dilibog ang mga kanino, dilibog ang mga bata. Pero iyang ibiyaan, naman, tuwa siya nilaban sa pagkasaan sa Diyos ng Jesus. Kung yung nagalilot yung Abraham, ano man, doon naman yung pagkasaan sa Diyos. Hindi ka ng pagkasaan, Dixon, di sa pagbuong sa agalibutan. Kung siya nahitabo sa agalibutan, naa si Abraham sa kamot sa Diyos. Ba? Muna yung siya mga salat yung mga simpulo na kayo nga inipistorya sa Biblia, pero nagdala o unod. Nagdala o kapanaminan. Ako hindi kayo konkretong manaming kong tao. Ano naman, gusto ko ito kalisya ang naibilis siya yung panaminan. Ano naman, ang iyang kadasigon nagpalilang diya sa Diyos. Amen! Anong ginutan ng mga tawhana? Abraham, saglak nisa, kasibugo. Dahil lahi, ang iyang ikuan, pastaga sila kinabuhit. Dahil Abraham, totoo. Saglak nisa, kasibugo, istubas kalayo. Wala mamatay, ano naman, iubanan sa Diyos. Siya niya, lahi po. Pero usara sa Diyos, ano lang galagan. Kaya nga Diyos iksuon, mga kaya kong galagan sa Diyos. Amen! Kung sabay mahitamos kalibutan, gamay na sa balagan, pabilin ka naman sa kamot mo. Huwag magkakamot politiko. Katong tao na sa kamot politiko, asa naman doon. Para sa maayong kamot. Trawa. Ano man? Murag ganun sa istorya ba? Gayaan ka, magsuta wala, tablat ang harap. Hallelujah. Mga sa kabutan siya una, may aprobinan. Kabutan di papisaan sa Ginoo, bilog di sa tao. Ikaduha, deep dive to God. Hindi na bilay panahon sa Ginoo. Para ni Abraham, para ni Daniel, nasa panahon sa Ginoo. Ingon pag-declaration, sa usa ka adlaw ikatulong gid niya abrihan sa kana makatubang siya sa kanila. Ito yung buhaton sa kampo sa Ginoo.
hapon. Ano naman? Mintin mo na. Kaya ba? Di ba na Philippines? Mintin na sa sakit na katulong. Huwag yun, malingon ng pilihan na. Pagkasunod bulan, yung undang si Danilo, wala ko eh. Huwag ka mabasa na. Hantod na sa kinabuhi mo yun. Wala. Dahil sa Ginoo na kaparaminan ko siya. Mintin ba? Huwag yung pagkausan. Huwag yung pagkapas. Huwag man yung pilihan na. Pagkamot puno katuig. Yung undang na lang mo si Danilo. Huwag ka mabasa na. Diba? Sa sakit na katulong yun. Ano naman? Doon na sa'y panahon sa Diyos. Amen. Eh kung doon na sa'y panahon sa Diyos, ang Diyos po, doon na sa'y panahon na po. No? Simple na kaya, no? No? Usay nga ko, pero nag-aan ang pagkagad. Naan sa'y ulos sa atong kinabuhi sa buhay. Amen! Wala sa kabutang igsoon, na sa atong kinabuhi ay simple ra ang atong Diyos, pero dako siya na atong gialagan. Amen! Hallelujah! Muna ingo sa Apostol Pablo, who can separate me from the love of God? Wala siyang makatahimulan niya sa bukas Ginoo. Tribulation, shall payment, no? Kaguon ba? Kawanon ba? Kahubo ba? Wala, di makatahimulan niya sa Diyos. Amen? Wala siya makapas kung matungkol na sa Diyos Ginoo, ang importante lang na iyang mapahimukan ang Diyos ay sinabuhi. Unsa may kurso ni David? Bachelor of Arts, Major in Shepherd. Lahat ko kung mga ron, wala. Wala pa na matukod ng kutuha. Bachelor of Arts, Major in Shepherd. Ano man, magbalang tayo kung si kanino. Pero nahimo sa hari sa say. Ano sa kabutang iso na ito paraminan sa Ginoo na ang Diyos ay kagaan at isip panahon. Bas, kagaan at panahon ang Diyos. Siya po, no? Wasuman pinato. Salamat sa Ginoo. Salamat kaya lang dito kasi balik. Yes, hallelujah.